Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Ako po ay transferee sa isang school. At napakahirap po talaga na ikaw ay ang bagong salta sa isang eskwelahan. Lalong-lalo na kung medyo kakaiba ang iyong pormahan. Kakaiba po kasi ako pumorma, Nicole and Diego. Kaya tuloy pinagtitinginan ako dito sa bago kong school. How I wish nandun ako sa luma kong school. Kaya lang anong gagawin ko, kinailangan naming lumipat ng lugar. Hay, papaano kaya ako ma-accept ng mga tao dito? Please, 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 tulungan niyo po ako. Ayan. Hindi talaga madali. Oo. Ang lumipat Ikaw from one place na-experience to mo? another. Ang sigurong may isip kong paglipat, yung nalipat ako, hindi rin talaga eh. Para bang yung nag-ano ko ng so much, yung nag-adjust ng Kasi sa sobra. personality mo, kahit matagal na kayong ka-school, magugulat palagi. Eh, ikaw ang si Nicole talaga magbibigay na paano siya tanggapin kung kakaiba ka. Ate, alam mo ako, wala akong pake. Ikaw ang mag-adjust kung hindi ka komportableng makita yung malaking bulaklak ko sa ulo. Hindi problema ng bulaklak ko sa ulo yan. Oo. Hindi problema yan ng, natanda mo there was a phase in my life na nagbebenta ako ng headband. Na may mga headband ako ng mga malalaki na mga kumikinang, 'di ba? Na Ay, bumili ba? Meron, Oo, okay. oo. Kasi nagmura na siya ngayon kaya Oo. hindi na ako magbebenta ng ganun. Buti na kumita na ako noon Oo. 'di ba? Pero hindi kasi lahat kaya magsuot ng ganung Oo. klaseng headband It takes a Nicole Yala na magsuot ng ganyan. Tsaka yung mga palaking paribon. mga malaking ribbon, Oo. malaking bulaklak. Wala akong masyadong pakialam kasi and I think yun yung pwede mong isipin na una, hindi kasalanan na maging unique ka. Yes. 'Di ba? And kung hindi man in terms of problema din kasi ito ng mga kunyari, yung lahat sila writer tas ikaw lang yung theater actor, kunyari, 'di ba? Ramdam mo talagang ibang-iba ka na parang ba't sila ganun lahat mag-isip, lahat sila nakasubsob, 'di ba? Parang tayo, pag halimbawa nakaka-encounter tayo ng mga taga-finance na department, iba yung mind ng taga-finance na minsan may mga galawan silang hindi natin gets. Kasi nga, palibasa yung utak natin ay hindi katulad nung kanila. May mga kanya-kanya kasi talaga yun eh. Ito lang yung napansin ko, tayong may mga PhD, yung mga Ayan, may sa- permanent head damage. Parang we Correct ka. take pride sa pagiging unique natin. Correct. Diba? And maganda yung sinabi mong ganyan, Jegs, that you take pride. Kasi Oo. pwedeng you will take pride in being unique. Yes, So, oo. kunyari, dun sa bagong school na pinasukan mo, kung ikaw lang yung ganyan, hindi mo kasi in-explain. Sana Oo. in-explain mo anong klaseng pormahan ba Halimbawa, yan. may microbanks ka. Ikaw lang Correct. may Ikaw lang ang may microbanks na hindi maintindihan ng lahat kasi nagbanks ka pa, 'di ba? Kung micro rin lang naman. 'Di ba yung ganon? O di naman kay ano ba, forma ba ito, kulay, Malamang siguro sa pormahan. pormahan Oo. siguro, ganyan. Alam mo, eventually, makakahanap ka rin ng mga taong makakaget sa'yo eh. Ganon naman talaga kapag ka bagong
magsalta ka. Oo. Mangangapa ka pa talaga, ikaw talaga mag-a-adjust. Lahat sila Oo. parang adjusted na eh. Lahat sila okay na sila, may mga set of friends na sila, komportable na sila sa galawan. Ikaw bilang bago, ganun, Oo. wala ka naman talaga ibang choice kundi mag-adjust sa kanila. Oh, ganito lang kasi mag-work yung utak natin. Lagi nating iniisip yung negative. Ayan. Negative talaga pag Correct. tinitingnan ka, laging iniisip mo yung negative. So hindi mo alam, baka nakita na, ay, Kakaiba. Okay yan, parang Ayos, bagay ah. siguro sa Oo, akin. malay mo, di ba? Ikaw pa pala Oo, nagpauso, di ba? trendsetter ka Ng na. microbanks, di ba? Biglang buong school naka-microbanks dahil sa'yo. Di ba? Hindi mo masasabi. Kaya, sa alip na puro nega yung maisip mo, Oo. 'di ba? Una, sabi mo nga wala ka na magagawa. Ang na-imagine ko diyan, baka kinailangan mo lumipad ng school kasi yung Lumipat kayo ng tahanan, ng bahay. ganyan. Mahirap nga naman talaga Oo. eh. Totoo talaga yan. Ang hirap kapag ka malayo yung school, malayo yung work. So, kailangan mag-adjust. Wala na munang choice. So, dahil wala na munang choice sa ngayon, di ba, may choice ka pa rin. May choice ka magreklamo araw-araw, magalit sa mga taong hindi ka tanggap, or, katulad nga ng sabi ni Diego, you take pride in being unique. Yes, oo. Pwedeng maging excited ka kasi ikaw nga ang maging susunod na trendsetter sa school. Oo, kasi stand out kay pag unique ka eh. Correct ka. Or di naman kaya, baka naman hindi mo rin sinabi kasi sa amin kung gaano katagal ka ng bagong salta. Oo. Baka naman sobrang as in ilang buwan pa lang, it will really take time. Eventually, makakakuha ka ng kaparehas mo ng level ng saltek Oo. o kaya kaparehas mo na makakaintindi ng mga galawan mo, di ba? Oo. You will eventually find your flock. Oo. Yan. Kahit di ba, kahit sa mga pelikula na napapanood natin, halimbawa, Mean Girls, lumang-luma, Ayan, di ba? oo. May mga talagang, alam mo yung mga rumarampa. Tapos may mga grupo din ng mga nerd. Correct. Oh, Di yung ba? mga nerdy-nerdy, may Oo. grupo din ng mga funk naman yung formahan. Correct. Meron din grupo ng mga sama-sama silang mga nag-a-addict. Di ba? Oo. Yung parang ganun. Ayan, Iba-iba yun yung grupo kasi. namin dati. Nag-a-addict sa kung ano man yung pinagkaka-addikan Oo. namin. Bahala na kayo mag-isip. Di ba? May mga bookworms din naman. Yan. Meron. Di ba sabi ko nga sa kwento ko before, meron akong isang na-encounter na grupo ng mga parang sobrang in math club. So math club sila. So syempre hindi ako join sa math club, ganyan, 'di ba? Tapos tawang-tawa sila sa mga equation. Alam mo, parang sabi ko, "Ba't sila natatawa na sa equation? Ano nakakatawa na sa equation?" Pero kasi dahil nga May meeting of the minds correct eh. Oo. sila nagka-anuhan sila, alam mo, talitalinuhan. 'Di ba? Oo. Parang katulad ng canal humor versus aircon humor. Oo, yun. 'Di ba? Merong mga humor na, halimbawa, pag masyado mataas, aircon humor na tinatawag na parang Hindi yung nila iba, hindi na-appreciate. Oo, hindi, parang Oo. ano yun, Anong nakakatawa nakakatawa na dun? doon, 'di ba? Oo. Yung mga ganun, o kaya yung mga jokes na English na parang hindi ko na gets, 'di ba? Pero meron din namang mga kanal humor na yung mga alta de ciudad, Oo. yung mga yayamanin tsaka mga sosyalin, hindi rin nila mag-gets yung mga kanal humor, 'di ba? Oo. Kasi nga kanya-kanya. Parang naalala ko tuloy yung regarding na naman sa spit, yung tayo na lang nag-uusap. Oo. Wala silang pakialam. 'Di ba? Kasi yun eh. Oo. Tayo pagdating sa spit na improv, Oo. tawang-tawa talaga tayo. Oo. May mga iba na hindi. Oh, 'Di nagsisend ba? kasi kami ni Nicole ng mga ako, especially ako, na napapanood na sa spit. Oo, sa ng mga- GC namin ng mga DJs. Correct, oo. Kami lang dalawa nag-uusap. Kaming dalawa yung nag-uusap. Siguro kasi baka capable tayo ng improv. Ay, siguro, Or hindi ko tingin sure. ko. Hindi ko sure. Basta, Hindi, parang nasubukan natin nung yung nag-content tayo ng yung Chinese New Year, yung nanguhula tayo. oo, pwede, Oo. di ba? Mga inventor kasi kami ka ng kwento eh. So, yun. Feeling ko rin naman hindi tayo ipagtatambal din. Kung hindi din naman parehas tayo yung ng saltik, kahit oo. papano level Oo. ng saltik. Mhm. So in other words, wag kang mag-alala. Oo. Mahanap mo rin yung kasaltik mo. Tama. 'Di ba? Yun lang yun. Yung kasama mo. Correct. Hindi mo Ayan. kailangan magbago para sa ibang tao, Correct. para lang mag-adjust. I mean, yung adjustment is of course following the rules, Oo. ganyan. Baka naman kasi hindi ka sumusunod sa rules kaya parang ano ka naman Oo. ma-outcast ka talaga diyan Oo. kapag ka hindi ka marunong sumunod sa batas na eskwelahan, 'di ba? Pero tingin naman
hindi naman kasi unang-una hindi ka papasukin ni Manong Guard eh. Oo nga, kung halimbawang... Kung hindi ka sumusunod Oo. So ano ka lang talaga, kakaiba. Oo. Green yung hair, pink yung hair. Ewan, hindi namin alam. 'Di ba? Pero ikaw yun eh. 'Di ba? Kung gusto mong mamatay yung buhok mo, papakialam ba nila? Saka Hindi naman talaga. Tingin ko hindi naman nakaka-offend yung fashion statement. Correct. It's your own fashion statement It reflects your character. Oh, identity mo yun. Oo. Ikaw yun, alam naman magbago ka para sa kanila, di ba? Alam mo, pwede namang mag-adjust kung halimbawa kinakailangan. For example, may formal event na Yes. kailangan black lahat. Oho. Pero ikaw very colorful kang person, Oo. 'di ba? So wala kang magagawa kasi yun yung tema ng event. Oo. Pwede mo lang lagyan ng konting konting ikaw, yung mga paa mo yung mapula o yung, Oo. 'di ba? Buong lahat maitim yung paa mo lang mapula. Ewan, hindi ko alam. Or Oo. baka ikaw naman medyo may pagka Wednesday Addams ka naman Yan, na mga ganon laging na- nakaitim, parang Kim Chino na laging nakaitim lang. naka-black. 'Di ba? Oo. May mga ganon talaga. 'Di ba? Kanya-kanya kasi talaga Oo. yan eh. Hindi natin masasabi kung hindi natin pwedeng ipilit yung sarili natin, yung preference natin sa iba. In the same way na kailangan nating intindihin na ganun lang talaga din Oo. sila. Iba-iba lang din talaga lahat. So, ganun talaga yung herd mentality ko minsan eh. Oo, Di ba? na May parang- mga, you can't sit with me. Oo. Ganon, di ba? Kami lang sa table na to. Tama, Di ba? oo. Kasi ganun sila. Oo. Hanap ka ng ibang makakatable or di naman kaya, since it's a school, isa ding pwede mong gawin is to prioritize the studies. Sa Yan, tingin oo. ko Oo. 'di ba? Hindi naman din masama na mas i-prioritize mo yung mas magbigay ka ng mas maraming atensyon at oras sa pag-aaral mismo. Oo. Kung hindi ka naman nabubuli, Oo. hayaan mo sila. Ganun lang talaga. Hindi naman kailangan malaki yung barkada. Correct. 'Di ba? Minsan kahit isa lang o kaya dalawa sapat na. Okay Oo. na 'yun. Gayahin mo, Nicole Yala or Wednesday Addams. Ayan, Oo. 'di ba? O Okay hindi, lang. hindi ka man nakakapanakit, wala ka namang ginagawa kasi ikaw to eh. Correct, 'di ba? Na inaano ba kayo ng malaki kong ribbon? 'Di ba? Hindi naman, 'di ba? Tama. Wala naman siyang ginagawa sa inyo, 'di ba? Maraming nabubwisit kay Nicole Yala sa pormahan niya. Marami siyang basher, oh. Ayan na naman siya. Ang laki-laki ng ribbon Oh, niya, diba? 'di ba? So you cannot please everybody. Hindi Oo. talaga. Ako ganito yung thinking ko tungkol sa pagiging different, especially pagdating sa mga pormahan, ganyan. Ang lagi kong iniisip, today is all we have. Ngayong araw lang ito ang meron tayo. Aha. Wala tayong assurance na abutin natin yung bukas. Wala tayong assurance na abutin natin yung mamaya. So pagising, ang mindset ko lagi is, what if makita ko yung pinalit sa akin? Diba? Ito, thinking ko dati nung dalaga ako eh. What if makita ko sa kalsada magkasalubong kami ng pinalit sa akin ng ex ko? Diba? Hindi ba dapat nananampal yung ribbon ko? Tama. Hindi, ako naniniwala kasi ako talaga that today is all we have. So I don't need to wait for a special occasion para magsuot ng kumikinang. Hindi ko kailangang maghintay ng formal event para magsuot ng Mayat de la Rosa fine jewelry. Tama. I can wear it anytime and anywhere I want. Hindi ko kailangang maghintay kasi minsan kakahintay mo for the perfect time, hindi na dumating. Oo. Or hindi mo na na-enjoy yung present, kahihintay ng kailan ko ba to pwedeng suotin? Oo. Saan ko ba to pwedeng dalhin? Tama. Di ba? So, yun. Pero alam niyo ba yung Nicole Yala, magkaiba sila ng asawa niya. Oo. Yung asawa niya parang gusto lang pambahay Alam mo, lang. hindi lang yun, Jegs. Alam mo, kapag halimbawa, nagpantalon yung asawa ko, Oo. parang kaming nang mag-iina, pati mga anak ko eh. Oh. Where's dad going? Di ba? May lakad ba? Ba't siya pants? Ako ba ang kumikinang ulo, Diego At Bandido? ako kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! That